Guys, dito lang po tayo ngayon sa bahay. Gagawa ulit tayo ng vlog. Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng sumang malagkit o kung tawagin sa amin ay budbud. So ngayon magre-prepare tayo. Ito yung bigas na malagkit, pure huto. Mga 2 kilo kalahati ang gagawin ko. Nagano na rin ako ng dahon ng saging. Pinainit ko na to para hindi madaling mapunit. Mayroon tayo ritong asukal. Kunti lang asukal, mga half kilo yata. Tsaka mayroon tayong nyog. So babalatan na natin yung nyog. Uumpisa na tayo. Kudkod na tayo ng ilang nyog. Ilang nyog yan? 2. Habang nagkukudkod si tatay, waray ng nyog, tour ko kayo sa aming kusina sala. Yan po ang aming kusina. Ito po ang aming ref. Yung 2 anak ko. Table. Ayan. And sa banda rito, aming sala. Hi ka ate. Hi. Hi. Ayan naman sa vlog ang aming tindahan. At dyan sa may puting kurtina ang aming kwarto. Gustuin natin ang tatay nating nagkukudkod. Pangatlo na yan. Ay, hantik na huli. Doon po sa labas ang aming lababo. Doon kami naghuhugas ng pinggan. Andun ang aming doggy. Maliit na bahay, pero kontento ang nakatira. And that is our baby boys na nasa heaven na. Hello guys. Hello my babies. Love you. So guys, nahugasan ko na yung bigas. Na kapag gata na ako, lalagay ko na ngayon para iluto to sa gata. Anong ulit ang pangalan nito? Budbud or sumang malagkit. Sumang malagkit. In Waray, Bisaya yun. ay Bisaya, Suman pa rin sa Waray. budbud. Tapos guys, yun ang ulam namin.
Bale, dalawang nyug yan. Ang tawag sa dalawang ulo, dalawang buo. So, yung malaking kutsara natin. Tapos yung saging na ano na niya, yung pinadaan sa apoy para ito, malambot-lambot. Shiny siya. Malambot na siya. Kasi pag hindi mo pinadaan sa apoy, matigas. Mapupunit yung dahon. Lalagay ko na yung asukal para iluto na itong ano sa gata. Bale, 1/2 kilo na sugar. So, isasalang na natin ito ngayon. Tapos, ihalo-halo. Ihalo-halo lang yan hanggang sa medyo matuyo na siya. Saka ibabalot na natin sa saging. Dahon. Kasi pag hindi ito hinalo, magtututong yung bigas, malagkit. Saka magiging lana o oil na lang yung gata. Hindi siya kakapit dun sa ano. Sa malagkit na nyo. Palay, bigas. Ito ang pinakamatagal rito ang maghalo. Hanggang sa luto siya. Hindi naman siya maluluto pa. Magiging ano pa lang siya kasi doon sa pinaling pagluluto talaga is i-steam pa yan. Buong asukal. Hindi mo siya tatakpan. Hindi ah. So hihintayin lang natin yan na mag-umpisang kumulo, saka dire-diretso lang halo niyan. Muluto na yung ano, ulam. Ito na yung ulam namin. Tingnan ko muna kung ayos na yung likod niya. Habang nakukulo natin yung malagkit natin. Dito tayo sa aming mansyon. Doon sa mga nagtatrabaho doon sa taas sa kubo-kubo. Yung kubo-kubo din ngayon, ginawa ko yan noon. Habang tag-ulan noon, ginagawa ko yun. Kasi may naggagawa doon. Mayroon naman akong malagkit. So, gagawin natin suman para pag merinda.
Halos 2.5 kilo itong lulutuin natin guys. Natutunan ko rin ito magluto sa lola ko sa Bisaya, sa Ormoc. Kasi ang nanay ko is taga Ormoc, tatay ko Waray, pure din na Waray. Kaya dalawa-dalawa yung probinsya na pagka umuwi ako, minsan nasa Ormoc, minsan nasa Oras, Eastern Samar. Hello Ate Niki, ang punta. Sa kanya rin ako natuto magluto ng maggawa ng kilawin na puso ng saging, yung sa lola ko. Magawa ng biko. Maraming natutunan sa kanya about pagluluto. Saka kung mayroon sana tayo rito nabibiling lechon is gagawa tayo ng paksiw na lechon, pero karamihan na gamit is herbs lang. Ba yun, yung mga pampalasa na nakukuha lang sa tabi-tabi. Yung simpleng paksiw na lechon. Sana makabili tayo minsan ng lechon, magluto tayo ng ganun. Yan guys, nag-uumpisa ng lumakot. Ang tiyaga lang yung paghahalo nito. Naalala ko to nung bata pa ako, binigyan ako ng 10 piso. Grade 2 yata ako nun. Yung pala, iiwan na nila ako. Kaya inutusan ako bumili ng ganito. Pagbalik ko, wala na yung kapatid ko at saka yung nanay ko nasa bayan na sila, pasakay na ng barko. Papunta sila ng Sambales na. Wala, naiwan ako dun sa Ormoc. And then pagkatapos ng pasukan nun, sumunod na rin ako. Pumunta rin ako ng Sambales sa San Antonio. Sambales. Nag-aral din ko nun. Guys, hanggang sana lang ito mawala yung tubig niya, yung gata kumbaga. Kailangan talaga haluin to kasi pag hindi mo hinalo to, didikit yung bigas sa ilalim ng kawali sa puwitan. Magtututok, mahihirapan ka na maghalo niyan. Hindi rin maluluto yung iba. Hindi naman siya ganong maluluto kasi steaming pa nga. Kumbaga hindi siya masyado ng gata. O kailangan natin ng tiyagang halo. Masarap din ito pang paris ng tsokolate. Kaya tawag nilang tabliya sa umaga. Doon ko rin yung natutunan sa lola ko paano magluto ng tabliya. Yung kakao.
Nakikita niyo, unti-unti nang natutuyuan. Babalutin na natin ito ng dahon ng saging. Guys, tapos na tayo luto dito sa kawali. Lilipat na natin ito mamaya. Babalot na natin sa mga dahon ng saging. Limitin lang natin yan. Hindi ganong marami kasi aalsa pa yan. Hindi pa luto talaga yan. Kumbaga pinano ko lang yung gata na matuyo dyan. Dito talaga ang final na pagluluto niyan sa dahon. Ikot-ikot mo lang ang ganyan. Nagawa lang tayo ng pahaba. So, ayan na ho. Tatakpan natin yan ngayon. Roll natin ang ganun. Hindi mo rin masyadong hihigpitan. Kumbaga mayroon siyang ano sa loob. Yan, ganyan. Saka natin. Pantali din natin yung dahon din kanina. Guys, meron tayong isa. Puro ganun lang ang proseso na gagawin natin. Mas mabawasan natin yan mamaya. Kailangan meron siyang ano kasi aalsa pa yung bigas.
Pang sarili naman to guys, hindi pang tinda, kaya kahit di mo perfect yung pagkakapari-parehas nila. Sobrahan yata. Siguro susundan lang natin kung gaano ka late yung pagkakatabas ng dahon, ganun din yung ilalagay natin. So, konti na lang. 1/4 na lang. Matatapos na tayo Magbaklot. magbalot. Guys, isa na lang. Tapos na. Sa ang pagbalot kasi ang sarili lang naman to. Gagawin. Lalagyan na lang natin to ng tubig guys, para kasi i-steamin lang yan eh. Steam ang pagluto mo yan. Hanggang saan yung tubig? Doon sa baba. Yan. O sasalang na. Sasalang na yan. Ilang minutes? Mga 30 minutes yan. Kasi parang kanin din yan na iluluto. I-steamin natin yan. Tingnan Okay natin guys. siya na. Mga 30 minutes. Tama guys, pagkaluto niyan. Merienda time na ng mga nagpo-work. Okay, bye guys. Bye. Ito na guys, titingnan natin kung
Luto na, kukuha tayo ng isa, titestingin na natin. Atras mo na. Uy, sus. Tingnan natin na. Ayan na. Ba't kasi hindi taas tupok na to? Para makita nga nila kung ang itsura ng... Yan. Di ba kanina medyo ano lang siya? Maiksi. So titikman na natin ngayon. Titingnan natin kung luto na talaga. Ay. Meron pang konti guys. Hindi pa ganong ano yung loob. So mga 15 minutes pa. Titikman ko lang. Sige. Mainit! Try mo, magsalita. Mainit talaga. Ano? Mainit! So ito na guys yung finished product natin ngayon. So titikman na natin. Mainit-init. Kasi kanina napasok na ako. Ano? Ito na? Okay. Finish product. Nahatid ko na doon sa magme-merienda. Mainit.